gagamitin nating sangkap sa paggawa ng bibingkang malagkit. Isang tasa ng pangalawang gata, kalahating tasa ng asukal at 1 kilong malagkit na bigas. Huhugasan po muna natin ng 3 beses ang ating malagkit na bigas. After po natin mahugasan, maglalagay po tayo ng 3 tasa ng tubig. Isasaing lang po natin ang ating malagkit hanggang sa mainiin. And habang nakasalang po ang ating malagkit, magpe-prepare po muna ako ng paglalagyan ng ating malagkit. Gumamit po ako ng dahon ng saging at saka bilao. Ang dahon po ng saging ay isinalab ko po muna sa apoy para hindi po siya madaling mapunit. Luto na po ang ating malagkit. Ang susunod po nating gagawin ay lulutuin naman po natin siya sa gata. Sa isang kawali po, maglagay po tayo ng 1 tasa ng pangalawang gata. Dito po natin ilalagay ang ating naluto na malagkit. Haluin lang po natin ang bahagya at saka po natin ilalagay ang ating asukal. Haluin lamang ho nating mabuti hanggang sa ma-absorb ng malagkit ang ating gata at ang ating asukal. Haluin lang po natin hanggang sa kumunat na parang garne. Kapag garinin na hong kakunat, atin hong papatayin ng apoy at atin ang isasalin sa ating bilao. Isalin na po natin sa ating prepare na bilao ang ating malagkit. Bali, ang sukat po ng ating ingredients ay kasyang-kasya lang po sa isang large na size ng bilao. Kaso wala po akong size na large, kaya small po yung ginamit ko na bilao. Bali, nakadalwa po ako na small na malalagyan. Iset aside po muna natin ang ating prepare na malagkit at gagawa naman po tayo ng panlagay po sa ibabaw. Ari lang ho ang sangkap para sa ating toppings. 1 1/2 cup ng dark brown sugar at 1 1/2 cup ng unang gata.
Lulutuin po muna natin ang ating gata hanggang sa medyo lumapot siya ng konti. At saka lang po natin ilalagay ang ating asukal. Haluin lang po natin ng haluin hanggang sa lumapot na po ang ating asukal. Nung inilagay po natin ang ating asukal, nag-start na po akong mag-oras. Bale, tumagal po siya ng 15 minutes bago maging garini kalapot. So, kapag garini na po, atin na pong papatayin ang apoy at agad po nating isasalin sa ating malagkit para hindi po siya agad tumigas. Hatiin nyo lang ho sa kung anong gusto ninyong size, kung malaki o maliliit. Maglalagay din ho ako ng latik, pero ari naman ho ay optional laang. Gumawa ho kasi ako kanina ng langis ng niyog, kaya ho nagkaroon ako ng ekstrang latik. Mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel at marami pa po akong i-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Maraming salamat po sa panonood.